Yo, what's up mga tola? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. Yo, dito na tayo sa may Dao, Mabalacat, Pampanga. So for today's vlog, magbibigay tayo ng update dito sa may Dao. Try natin kung anong mabibigay ko sa inyo ha. So syempre magpapasalamat muna ako sa inyo mga tol. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Ayan po, maraming salamat po sa inyo. At yan, dahil matagal na tayo hindi nag-vlog mga tol, eto, syempre bibigyan ko kayo ng update. Ayan yung mga nagtitinda rito sa malapit sa Marina Arcades. Ayan, lumampas na pala tayo. Siyempre kapag nasa Dao tayo, makikita mo agad yung sogo. Ayan, so clean, so good. Ayan, so siyempre yung mga pupunta ng Manila, ayan, bibigyan ko yung update dito sa mga biyaheng papunta Manila, yung mga bus, no? Tatanong natin kung available yung mga bus papunta ng Manila, ha? Kasi marami tayong mga kababayan sa Manila na nagtatrabaho doon papunta ng iba-ibang probinsya. Ayan ha. At tatanong tayo. Tatanong ko dito, no, para may ideya tayo yung mga pupunta ng Manila. Atina pong magbiyahing papuntang Manila, Karembas? Cubao. Cubao yan po. Sige. Philippine Rabbit lang mo, boss. Sige boss, salamat po. So ito yung builders warehouse. So ayun mga tol, mayroon palang papunta ng Manila sa Cubao. Halos Philippine Rabbit lang ata yung bumabiyahe. Namiss ko yung Dao mga tol. Ayan, shoutout sa mga kagrupo natin, sa mga kapampangan vlogger dito sa Pampanga. Ayan, Kabalan Moto Vloggers, sila Sir Flicker, RM Pops, Pasaway, sila On Two Wheels, ayan, J4 Speed, Eric Malasakit, marami na rin tayo, di ba? Julok Flag, ayan. So napakalinis dito, napakaluwang ng kalsada. Dati-rati traffic. So improving talaga yung Pampanga mga tol, lalo na sa Dao. Wilcon, ayan yung mga gustong bumili. Ito, dati may pumaparada rito mga jeep o yung mga pumapasada papunta ng Clark or Angeles. Ngayon bawal ata rito, banda rito na lang. Ayan, napaka ganda talaga ng Pampanga. Ito pala yung Jollibee. Ang may-ari nito si Apple Diap. Kung alam nyo, yung sa Black Eyed Peas, sa kanya yung Jollibee na yan. Napakaluwang oh. Ang ganda. Ewan ko lang yung bukas yung Bingo Club na to, o dating Bingo Pinoy. Ewan ko lang kung Bingo Pinoy pa to. Ito naman yung Pure Gold Dao. Ayan. So balik normal na rin dito. So kailangan lang ng face mask tsaka face shield para pwede kang lumabas. Tapos meron pang One North dito. Ayan, bagong bago din yan. Try din natin dito kung may mga nag-checkpoint pa. Tingnan natin.
So parang wala na yung nagte-checkpoint dito. Halos diretso na lang. Bibigyan ko na rin kayo ng update dito sa may main gate papunta ng Clark, para yung mga gustong mag-apply sa loob ng Clark, papakita ko sa inyo yung pwede nyong sakyan. Dito na tayo sa may Balibago, Angeles City. So ayan yung Astro Park. So dati maraming nagja-jogging dito, maraming nagdi-date, maraming tumatambay, lalo na sa may salakot na yan. So ngayon wala tayong nakikita ni isang tao ata. Bawal pumasok. Wala oh. Ayun, may isa pala natutulog. May tulog na isang tao. Baka ano yon, yung homeless or wala silang matutulugan, walang matutuluyan. Yung mga bumiyahe ng jeep, ayan, napakarami na rin. Hindi tulad nung pandemic, mga tol. So ngayon wala tayong nakikita. Try natin pumunta rito para yung hindi pa nakapunta. Ito papunta ng Clark to. Yung mga kulay verde na yan, Bayanihan Terminal Pinatubo. Ayan, kahit saan dito pwede kang pumunta. Pwede kang sumakay. Yan, kahit sa mga yan. Ito naman yung papunta ng walking street. Ayan, walking street na yan. Yung mga kalsadang to hanggang dun papunta rito. Ito sa Clark. Ayan, yung mga sasakyan na yan papunta ng Clark yan. Ito yung mga taxi. Ayan, kung pupunta ka ng airport o kahit saan, ayun yung mga pumapasada. Iba rin yung kulay blue taxi. Yan, pinakauna yan bago yung blue taxi. May mga pumapasada ng taxi na iba-ibang kulay dyan. Ito papunta ng Angeles tsaka Dau. Bibili muna tayo ng candy. Candy. Si Ate Rita yan. Candy. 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 5 pesos. Teka muli. Kapilang ka muli. Ano yung masisindi? Kilala mo kanyan? Beros. Oo. Kapilang ka muli. Wow, teme. Kain me. Muli ka rin. Sayang, 2,100. Awa. Maraming second lunin. Awa. Sige, magkaik pa. Nakatas lang. Sayang. Uwa. Sayang. Uwa. Sige na. May bago rin tayong dito tiyangge. So ayun, kapitbahay namin si ate, si nanay ni Tararat. So dito na tayo sa may walking street. Ang paborito nating pasyalan or kuha na ng vlog. Ayan, yung walking street. Try natin pumasok dito. Siyempre alam nyo naman mga tol, para makita ng mga kababayan natin. Mga tumatambay na mga grab food.
Try na natin pumunta rito saglit lang naman tayo. Tingnan lang natin kung maraming nakabukas na bar dito. Wala pa rin. Baka tuluyan nang magsasara yung mga bar na dito, no? Oh, wala tayong nakikitang bukas na ngayon. Maliban lang dito sa may Kokomos. Ito. Pero bukas sa loob. Baka meron nang nagbubukas dito. Yung iba siguro bukas, yung iba sarado. Ito lang yung bukas, Shenby. Ito, maraming mga tumatambay na foreigner dito. Ayan si ate. Ito sarado yung orchid din. Ayun mo, sarado yung ibang mga bar talaga. Yung iba bukas. Ito may mga nagtitinda rin ng damit dito. Ayan, no. Malapit lang dito sa may highway. Ito, dito na tayo sa may Janice Supermarket. Ayan. Ay, napakatanda ng Janice na yan. Ito, papunta na ng Angeles City. Ayan. So, ayan mga tol, maraming salamat sa inyo. Sana nag-i-enjoy kayo sa mga vlog natin. Abangan nyo na lang yung next vlog ko. Maraming salamat po sa inyo. And God bless po. Salamat po.